Pag-usapan natin to. Masyado na kasing magulo, mahal pa rin naman kita, pero parang malabo na talaga. Hello po, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Guitar Sessions. Let's go! So itong episode na to, gagawin natin ay guitar tutorial ng Kung Tayo by Skusta Clee. And start na tayo. Okay guys, so unang-una po, start tayo sa verse. Ang verse ay dalawang chords lang siya, which is G. And then C add 9. Bababaan nyo lang tong dalawa sa taas sa G, dito sa baba. Ganito. So G, then C add 9. And ang strumming pattern ng verse is 16 downs per chord. Parang ganito. So, ganito ang play through niya. Okay guys, so next punta tayo sa pre-chorus. First chord dito is A minor 7. So para lang siyang A minor. So A minor ito. Tanggalin nyo lang tong finger dito. So dalawang finger lang siya. Next is C add 9. Next is E minor. Super dali lang ng E minor. Dalawang finger lang siya dito sa dalawang string. And then next is D. Ganito, D. And ang strumming pattern ng pre-chorus is may iba lang siya, pero mas madali. Down lang siya. So, A minor 7, C add 9, E minor. Pag-usapan natin to. Masyado na kasing magulo, mahal pa rin naman kita, pero parang malabo na talaga. So start sa baka kailangan na muna. Baka kailangan na muna. Sa start, maiiba yung strumming pattern niya. Maging mabilis na siya. So instead of isa lang, magiging 8 strums down. Parang ganito. Baka kailangan na muna ating oras para pag-isipan na lahat na ito. Ako, dadamihan ko ng medyo sa last. Bibilis lang siya doon sa baka kailangan na muna. Which is madali lang naman yung strumming pattern. Bibilisan nyo lang ng konti. Okay, so next muna tayo sa chorus. Chorus is kung tayo talaga. Wow, ayos yun ah. Anyway, ang chords niya is G. Mas madali ito na version ng F. So dito first, dito sa first fret, dito second string, then third string, and then fourth string dito sa third fret. So magagamit nyo din siya dito sa kanta. So G, F, major 7, major 7, and then next is E minor. Madali lang E minor, dalawang string, and then C. C, madali lang C. Second string, and then fourth string, and then fifth string. So, ang strumming pattern naman ng Kung Tayo sa chorus is, and then yun nga, yung apat na chords. So, G, F, so G, so and then F, and then E minor, and then C. Okay, ganito siya. Kung tayo talaga, tahana ang magsa, sabi sa bawali
after nung chorus, balik na din tayo sa verse. So, as nakikita nyo, super dali lang ng kung tayo. And yan, dito na tayo sa katapusan ng video. Pwede siya for beginners. Siguro, papracticean nyo na lang yung pang transition between the chords. And then, kung na-practice nyo na maganda, ayos na kayo. Okay guys, salamat sa pagpapanood dito sa video na to. I hope you enjoy this video. Kung tayo by Skusta Clee guitar tutorial. Alam niyo naman yan. And yeah, shoutout kay Skusta Clee. Wow. Anyway, make sure to like and subscribe kung nagustuhan niyo po yung content ko. And yeah, thank you for watching. Bye.